Hi guys, welcome back to my channel, Nellywerkz TV. So, today's vlog. So, yun nga, may papakita ko sa inyo na kailangan natin malaman sa lahat ng owner ng adventure kung para saan ba itong purpose nito. Papakita ko sa inyo mamaya. And yun, bago pala lahat yun, gagawin ko muna yung hazard light natin. Kasi sinabi ko na yun sa mga last video ko guys, na yun nga, gagawin ko yung ilaw dito sa hazard light. Ito. Kasi, ano na, medyo mahina na yung ilaw. Kaya po nagpupundi na rin minsan. So, ayan mga idol. Meron na akong dalang ilaw dito. Ito yung pinagpalitan ko dati ng ilaw dun. Nung nag-video ko ng paano magpalit ng ilaw dun sa hazard. Ito yun. So, ibabalikan na siya ulit. Ito palang ilaw na to guys. Ano siya? T5. So, yung ginawa ko kasing video nun, ang nilagay kong ilaw, T3. So, itong T5 na to, babalikan na siya para mas malakas yung liwanag ng ilaw dun sa hazard light. Dito. So ilalagay ko na lang dyan sa screen yung video at ilalagay ko na rin dun sa link ng description box natin para makita nyo yung paano magpalit ng ilaw dito sa hazard switch light. So yun mga lods, papalit ako muna yung ilaw ng hazard switch natin. Ito yung T3, yung maliit. Ito yung T5 na ilalagay natin. Kita-kita nyo naman pinagkaiba ng mga ilaw. No? Mas malaki yung T5. So, ito na ilalagay natin. Ito na ilalagay natin sa ilaw natin dito sa hazard switch. Tapos ko na yung paglalagay ng ilaw dun sa hazard light. Ayan, sobrang dali lang maglagay. Sobrang dali lang kasi alam ko na kung paano maglagay. Ay mga idol, kung gusto nyo magpalit ng ilaw sa hazard light, kasi yung iba kasi talaga, pundido na yan. Ayun yung mabilis na mapundi sa adventure, yung hazard light. Mabilis mapundi ang ilaw dyan mga idol. Kahit bago yung adventure nyo, siguro mga ilang years lang, pundi na. So, ganun talaga kabilis mapundihan. Kung hindi pa pundihan, swerte nyo kasi okay pa. So, mahirap kasi magpalit niyan mga idol, no? Tsaka sa mga magpapalabor kayo, halos kapag kakalikot yan, hindi talaga ganun kadali. Kasi electronic parts, malilit yung parts. So, pag nabaklas yung hazard light, pwedeng bilang magkalasan lahat ng parts doon sa loob. Kaya dapat, meron kayong guide bago nyo baklasin yung hazard light. So, meron akong video niyan mga idol. Diyan ipapop ko na lang diyan sa screen. Yun, panoorin niyo na lang 'yon para meron kayong guide kung sakaling gusto niyo magpalit ng ilaw dun sa hazard light. So, 'yun. So, 'yun mga idol kasi masyado pang maliwanag, no. Open ko na lang muna yung part light niya. Yan. Yan, mga idol. Ang ganda tignan, no. Na kahit maliwanag, meron na siyang ilaw. Ayan. Nangangas, di ba?
pogi. So, mamaya pa natin makikita yung paggabi na. So, yun. Discharge na natin yung venture. Then, yun. Ipapakita ko sa inyo yung dapat nyo malaman dito sa aircon ng adventure. Konti lang nakakalam na ito, pero hindi ko alam talaga kung anong purpose na ito, kung bakit ganito, bakit meron ganyan. And hindi po ako expert sa mga aircon. Wala po akong alam sa aircon. So, yun lang. Kasi nakikita ko to sa mga comment section ng mga Mitsubishi Adventure group. And yun, hindi ko talaga totally alam yung purpose na ito. And sana kayo din. Kung alam nyo yung purpose na ito, guys, comment nyo lang dito sa video na to. Kung ano po talaga yung, para saan po talaga itong sa aircon na to. So, yun mga idol. So, marami kasi nagtatanong, bakit daw walang moves yung aircon natin para dun sa aircon natin sa paa. Kasi yung ibang model ng sasakyan, pinipindot na lang yung mga moves. Yan, pinipindot yung mga moves dyan sa numb. Yan, yung aircon dito sa mukha natin nakatapat. Tapos meron din aircon dun sa may paa natin. So, yung adventure, ba't daw walang ganun? So, yung mga idol, tuturo ko sa inyo. Meron po tayong ganun, mga idol. Kaso nga lang, so, wala siyang switch dito. And dito nyo siya makikita, mga idol. Ayan, mga idol. Ito sa ilalim ng dashboard natin. So, ito, mga idol, may makikita kayo dyan. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Basta meron siyang foam, parang filter. So, yun yung purpose. Hindi ko alam kung anong purpose na itong filter na itong mga idol. And, yun. Itong tornillo na itong mga idol, pwede siya nang tanggalin. Para magkaroon tayo ng aircon para sa paa. Tornillo na yan. Yan, tanggalin niya lang. Yan mga idol, tanggalin yung tornilyo. Tapos pag inangat ko to, yan mga idol, pag inangat ko yan, eto yung pag inangat natin yan, yan o, bumubukas sya. Yan o, nakikita nyo, bumubukas, umangat, diba? Galing no. Tapos try nyo i-open yung aircon, mga idol. Tapos pakiramdaman nyo na may lumalabas na hangin dito. Buksan natin yung aircon. Ito, mga idol. Buksan yung aircon natin. Tapos i-open nyo to. Iangat nyo lang. Yan. Marinig nyo na yung may hangin. Yan, oh, meron na siyang hangin dito. Ito yung hangin siguro para dun sa paa natin, sa driver. So hindi ko lang talaga totally alam kung anong purpose nito eh, mga idol. Pero ito, share ko naman. Pwede naman siyang gawing aircon sa paa. I-open nyo lang naman to ng kahit konti lang. Kaso disadvantage, pag in-open nyo siya ng mas malaki. So yung aircon natin dito sa harap, eto, medyo hihina kasi nagkakaroon na siya ng kaagaw na buga ng hangin. So, napupunta na siya dito sa ilalim. So, ito, open yung aircon natin. Ayan, mga lods, nirelig niyo ba yung hangin? Medyo malamig na siya rito. Nandito talaga halos yung lamig. Ayun o, kasi open na open siya eh. Pwede nyo naman siyang kahit konting open lang, ayun o, konting bukas lang, meron na siyang hangin dito. So, sakaling mapagod kayo sa long drive, pwede nyo itong buksan para sakaling para ma-relax yung mga paa nyo, mga idol. Kung napapagod yung mga paa nyo. Ayan. Meron siyang hangin. So, mga
idol, di ko talaga totally alam kung anong purpose ng, alam kung para doon talaga siya, or sa comment na lang kayo kung sino nakakaalam sa inyo guys. Sa yun, at least nakakatulong to kahit papano, merong aircon sa ilalim. Kasi lalo na sa mga naglo-long drive, nakapagod talaga mag-drive, lalo na pag manual. Tapos traffic. Ito nakaka-relax to mga idol, kasi meron nga akong nagawang na customer, nagpalagay siya ng dashboard, tapos siya tanong niya, saan daw po ba yung aircon dun sa baba, sa ilalim? Kaya tanong niya kung meron bang aircon yung Adventure dun sa ilalim. Kasi yun yung mga sasakyan, meron talagang mga moods dun sa dashboard, sa nab nila sa aircon, na pipindutin mo lang yun. Then meron na siyang, meron nang lalabas na hangin dun sa paa nila. So yun sa dito sa Adventure, hindi siya, wala siyang switch. Ano lang, talagang manual. Kung di mo talaga alam, di mo malalaman. So yun mga idol, yun lang yung masishare ko sa inyo. So comment kayo kung ano talagang purpose ng yun, yung hangin doon sa ilalim ng pa. Yun lang mga idol. Yan mga idol, lakas ang hangin. Pero syempre ako, di ako gumagamit na ito. Tatakpa ko na lang siya. Kinaklose ko na lang. Kasi di naman ako masyadong naglo-long drive. Tsaka di naman masyadong napapagod yung paa ko. Kasi sanay naman na. So yun mga idol, bago tayo mag-focus, meron tayong shoutout. So matagal-tagal ito sa tayong walang shoutout. Shoutout kay Idol Felmar Montesa Canaya. Yan, nagpapashoutout sa atin ang idol natin yan. Shoutout din kay Blas, kay Lawrence, Lawrence Navarro, yan, kay Kent, yan, sa mga kabady natin. Tapos ito, itong video na ito mga nagsashoutout, nagpapashoutout. Kaya binidya ko na itong mga kolokoy na ito. Ayan mga idol. Kay Hila Montenor, kay Imar, Junjun, Aris, Arnel, kay Alvin, at lalo na kay Rudel at kay Carlo. Shout out! Shout out kay Fognat! Shout out nga pala sa mga taong sumusuporta kay Emma Terrero. Yun lang, yun lang. Shout out kay Fognat! Yun lang, shout out kay Fognat oh! Shout out Honda! Shout out Honda! Shout out. Oy. Shout out Walwal. Shout out. Isku. Tres. Shoutout mo yan. Ikot sa coach ko. Susunod yan ano no. Mistaker ng Nellywerkz yan. So yun mga idol, hanggang dito lang ang video natin ngayon. And sana may natutunan kayo kahit papaano. Huwag niyo sanang kalimutan mag-like, share, and subscribe dito sa Nellywerkz TV. At pinutin nyo na po yung notification bell para updated kayo sa mga sunod natin mga video.